Magandang umaga sa ating lahat. Narito tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa paunang resulta ng December 2024 Labor Force Survey. We are pleased to welcome the press and media partners here with us on-site and online today. Ako po si Nicole Navea, ang inyong moderator for today's press briefing. Bago natin simulan ang ating press conference, gusto namin ipahayag na ito ay naka-livestream sa PSA Facebook page and updates are also posted on the PSA Twitter X with the hashtag PHEmployment. Ikinagagalak ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Claire Dennis S. Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa mga paunang resulta ng Labor Force Survey nitong nakalipas na buwan ng Disyembre 2024. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa ating lahat. Ang Philippine Statistics Authority mag-uulat ng antas ng Labor and Employment Statistics base sa paunang resulta ng Disyembre 2024 Labor Force Survey. Ang pagkalap ng datos para sa Disyembre 2024 Labor Force Survey ay ginawa sa loob ng 18 araw mula ika-9 hanggang ika-28 ng Disyembre 2024. Nitong Disyembre 2024, 11,163 ang total sample households na na-survey ng Philippine Statistics Authority. Samantala, 11,276 naman ang total sample households na na-survey noong Nobyembre 2024 at 11,163 sample households noong Disyembre 2023. Sa populasyon na 15 taong gulang pataas, ang bilang na nasa labor force o mga individual na employed o unemployed ay naitala sa 51.81 million nitong Disyembre 2024. Ito ay mas mababa kumpara sa naitalang bilang noong Disyembre 2023 na nasa 52.13 million, ngunit mas mataas naman kumpara noong Nobyembre 2024 na nasa 51.2 million. Ang labor force participation rate nitong Disyembre 2024 ay nasa 65.1%. Ito ay mas mababa sa naitalang labor force participation rate noong Disyembre 2023 na nasa 66.6%, ngunit mas mataas naman kumpara sa naitala noong Nobyembre 2024 na nasa 64.6%. Nitong Disyembre 2024, ang employed persons o bilang ng mga may trabaho o negosyo ay naitala sa 50.19 million. Ito ay mas mababa ng 339,000 kaysa sa naitala noong Disyembre 2023 na nasa 50.52 million, ngunit mas mataas naman kumpara sa bilang noong Nobyembre 2024 na nasa 49.54 million. Ang employment rate nitong Disyembre 2024 ay nasa 96.9%. Ito ay kapareho sa naitalang employment rate noong Disyembre 2023 at bahagyang mas mataas kumpara noong Nobyembre 2024 na nasa 96.8%. Ang unemployed persons o bilang na nasa labor force na walang trabaho o negosyo nitong Disyembre 2024 ay nasa 1.63 million. Ito ay mas mataas kaysa sa naitalang bilang ng unemployed noong Disyembre 2023 na nasa 1.6 million, ngunit mas mababa naman kumpara noong Nobyembre 2024 na nasa 1.66 million. Ang unemployment rate ay naitala sa 3.1% o 31 sa kada 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Disyembre 2024. Ito ay kapareho lamang sa unemployment rate noong Disyembre 2023 at bahagyang mas mababa kumpara sa unemployment rate noong Nobyembre 2024 na nasa 3.2%. Ang bilang ng underemployed nitong Disyembre 2024 ay nasa 5.48 million. Ito ay mas mababa ng 530,000 kung ikukumpara sa bilang ng underemployed noong Disyembre 2023, ngunit bahagyang mas mataas ng 126,000 kumpara sa bilang ng underemployed noong Nobyembre 2024. Ang underemployment rate nitong Disyembre 2024 ay nasa 10.9%. Makikitang mas mababa ito kumpara sa naiulat na underemployment rate noong Disyembre 2023 na nasa 11.9% at bahagyang mas mataas kumpara sa naiulat
na underemployment rate noong Nobyembre 2024 na nasa 10.6%. Kung atin namang susuriin ang mga datos ayon sa kasarian, sa buwan ng Disyembre 2024, ang labor force participation rate ng mga kalalakihan ay nasa 75.5%. Ito ay nananatiling mas mataas kumpara sa labor force participation rate ng mga kababaihan na nasa 54.7%. Nitong Disyembre 2024, ang employment rate ng mga kalalakihan ay nasa 97.1% at mas mataas kumpara sa naitalang employment rate ng mga kababaihan na nasa 96.5%. Samantala, 2.9% o 29 sa kada 1,000 na kalalakihan naman na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Disyembre 2024. Ito ay mas mababa kaysa sa unemployment rate ng mga kababaihan na nasa 3.5%. Sa mga employed na kalalakihan nitong Disyembre 2024, 11.6% sa kanila ay underemployed. Higit na mas mataas ito kumpara sa underemployment rate ng mga kababaihan na nasa 10.0% lamang. Kung ang datos ng mga pangunahing sektor naman ang ating susuriin nitong Disyembre 2024, ang services sector pa rin ang nananatiling bumubuo sa may pinakamalaking bahagi ng labor force na may 60.5% share. Kasunod dito ang agricultural sector na may 21.3% share habang ang industry sector naman ay may share na 18.3%. Kung ikukumpara ang bilang ng may trabaho o negosyo sa mga subsectors nitong Disyembre 2024 kumpara noong Disyembre 2023, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Transportation and storage na may dagdag na 555,000, ang may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng employed mula sa other passenger land transport katulad ng airport shuttles, jeepney and AUB operation, tricycles and pedicab operations, public utility cars and taxi cab operations. Pangalawa naman, ang construction na may dagdag na 263,000, tumaas ang bilang ng employed sa construction of building, residential and non-residential, construction of other civil engineering projects tulad ng construction of industrial facilities. Pangatlo, ang administrative and support service activities na nagdagdag ng 223,000, nagmula ang pagtaas sa general cleaning of buildings na kinabibilangan ng cleaning activities of all types of buildings such as offices, houses, apartments, factories, at shops. May pagtaas din sa call center activities, voice, at packaging activities. Pang-apat, ang public administration and defense, compulsory social security na nagdagdag ng 211,000. Ang pagtaas ng trabaho ay mula sa public order and safety activities. At panglima, ang human health and social work activities na nagdagdag ng 197,000. Tumaas ang bilang sa private medical and dental and other health service facilities, private hospitals, sanitaria, and other similar activities and other human health activities. Sa kabilang banda, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Disyembre 2024 sa Disyembre 2023 ay ang mga sumusunod. Agriculture and forestry, may bawas na 1.56 million. Ang malaking pagbaba sa bilang ng employed ay mula sa growing of paddy rice, planting, transplanting, and other related activities. Kasama na rin ang hog farming, growing of corn except young corn or vegetable, at growing of other vegetables, melons, roots, and tubers. Pangalawa, ang manufacturing na may bawas na 387,000. Bumaba ang bilang sa manufacture of products of bamboo cane, rattan, and the like, manufacture of veneer sheets, manufacture of plywood, lamin board, particle board, and other panel boards, manufacture of products of leather and imitation leather. Pangatlo, ang other service activities, kasama rito ang repair of computers, personal and household goods,
laundry services, domestic services, funeral-related services, and other personal service activities. Ang malaking pagbaba, 166,000, ay mula sa washing and drying of textile, domestic services, and other personal service activities not elsewhere classified. At pang-apat, wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may bawas ng 106,000. Ito ay mula sa retail sales via stalls and markets of food, beverages, and tobacco products, retail sale of food in specialized stores, at retail sale in non-specialized stores with food, beverages, and tobacco predominating. Kung ikukumpara naman ang bilang ng may trabaho o negosyo sa mga subsectors, nitong Disyembre 2024 sa Nobyembre 2024, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Agriculture and Forestry na may dagdag na 735,000, Construction na may dagdag na 538,000, Public Administration and Defense, Compulsory Social Security na may dagdag na 307,000, Transportation and Storage na may dagdag na 184,000. Sa kabilang banda, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Disyembre 2024 sa Nobyembre 2024 ay ang mga sumusunod. Wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may bawas na 391,000. Manufacturing may bawas na 305,000. Other service activities kasama ang repair of computers, personal and household goods, laundry services, domestic services, funeral-related activities, and other personal service activities na may bawas na 288,000. Accommodation and food service activities na may bawas na 219,000. At administrative and support service activities na may bawas na 114,000. Ang employed person ay maaring may trabaho o nag-report sa trabaho ng kahit isang oras o may trabaho ngunit hindi nagre-report sa trabaho dahil sa ilang kadahilanan tulad ng nakalib, nagbakasyon, nagkasakit at iba pa. Makikita na 29.3% ang nagtatrabaho na hindi aabot sa 40 hours sa isang linggo nitong Disyembre 2024. Kabilang dito ang nagtatrabaho o nagnenegosyo ng isang oras lamang sa isang linggo na naitala sa 0.1% o mga 71,000 employed persons. Samantala, tumaas sa 70.2% ang mga nagtatrabaho na lagpas 40 hours nitong Disyembre 2024 mula sa 69.6% noong Nobyembre 2024. Sa mga nagre-report sa trabaho nitong Disyembre 2024 na itala sa 40.9 hours ang average hours work in a week ng mga manggagawa o may negosyo. Katumbas ito ng average of about 8 hours per day. Ito ay mas mataas kumpara sa naitalang average hours work in a week noong Disyembre 2023 na nasa 40.6 hours, ngunit mas mababa naman kumpara noong Nobyembre 2024 na nasa 41.1 hours average work per week. Kung susuriin naman ang mga employed persons ayon sa class of workers nitong Disyembre 2024, ang wages and salary earners pa rin ang nananatiling bumubuo sa may pinakamalaking bahagi ng employed na may 63.1% share. Kasunod nito ang self-employed without employees na may 28.5% share, at unpaid family workers na may 6.8% share. Ang employers in own family-operated farm o business ang bumubuo sa may pinakamaliit na bahagi na may 1.6% share. Sa bilang na 31.68 million na wage and salary workers, mapapansin ng nasa private establishments ang may pinakamalaking share na nasa 78.9%. Kasunod nito ang workers sa mga gobyerno o government corporation na may 14.4% share, mga workers for private household na may 6.5% share, at makikita natin ng mga workers in own family-operated farm o business ang may pinakamaliit na share na nasa 0.2%. Nitong Disyembre 2024, ang nakapagtala ng may pinakamalaking bilang sa pagtaas ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara sa Disyembre 2023 ayon sa major occupation ay ang mga sumusunod. Clerical support workers na may dagdag na 513,000,
plant and machine operators and assemblers na may dagdag na 493,000, service and sales workers na may dagdag na 292,000, at mga managers na may dagdag na 173,000. Samantala, ang mga major occupation group na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Disyembre 2024 sa Disyembre 2023 ay ang mga sumusunod. Elementary occupation na may bawas na 825,000, skilled agricultural, forestry, and fishery workers na may bawas na 554,000, at craft and related trade workers na may bawas na 464,000. Kung ikukumpara naman ang bilang ng may trabaho o negosyo sa mga major occupations, nitong Disyembre 2024 sa Nobyembre 2024, ang mga major occupation na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Elementary occupation na may dagdag na 379,000, skilled agricultural, forestry, and fishery workers na may dagdag na 215,000, service and sales workers na may dagdag na 181,000, at technicians and associate professionals na may dagdag na 156,000. Ang mga major occupation group naman na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Disyembre 2024 sa Disyembre 2020 sa Nobyembre 2024 ay ang mga professionals na may bawas na 247,000. Dito nagtatapos ang aming pag-uulat sa paunang resulta ng Disyembre 2024 Labor Force Survey. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na nagpapasalamat sa inyong pakikilahok sa press briefing tungkol sa Labor Force Survey. Muli, magandang araw at mabuhay tayong lahat. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa pagbabahagi ng paunang resulta ng Labor Force Survey nitong December 2024. At this juncture, we'd like to inform you that we will email the press kits for our online participants and disseminate the same for our on-site participants. For those who would like to ask, please raise your hand to be recognized. For those online, please use the raise hand feature or send your questions via chat box. Once called, please state your name and organization. We are now ready for your questions. Do you have any from the on-site participants? Yes, Ms. Kai of Business Mirror. Ask ko lang yung full year na unemployment, underemployment rate, and then the numbers. Tsaka yung comparative from last year. Also, yung sa agri-jobs, what could be the reason for that? Still the typhoon ba? Kasi harvest, di po ba? Okay, so first question muna, yung ating year-on-year na, no, full year comparison in terms of numbers and the rates. Yung ating labor force level muna, itong the whole 2024, ito ay about 50.789 million. Ang buong 2023 naman, ang estimate natin ay nasa 50.371 million. So there's a slight increase, but not within the significant band. No? On the other hand, yung ating labor force participation rate, ito ay nasa 64.4% noong 2024, 64.9% noong 2023. So about the same. For employed, ang number natin, yung ating estimate ng mga may trabaho o negosyo, noong buong 2024, ito ay mga nasa 48.85 million. Slightly higher compared to the number in 2023. Ito ay nasa 48.18 million. Ang medyo mataas dito, substantial, ay, nagko-contribute yung male and female, no? Tumaas sila in terms of numbers. Sa unemployed naman, ang rate muna, yung rate. Yung employment rate natin for the whole year 2024 ay nasa 96.2%, higher compared sa employment rate noong the whole year 2023 na nasa 95.6%. And then for unemployment, ang number natin sa total unemployed for the whole year 2024, ito ay mga nasa 1.94 million. Mas mababa kumpara sa full year 2023 na nasa 2.19 million.
Ang ating unemployment rate for full year 2024 ay nasa 3.8%. Mababa ito kumpara sa full year unemployment rate noong 2023 na nasa 4.4%. And finally, yung underemployment natin, yung ating full year number sa underemployed persons noong 2024 ay about 5.8 million. Ito ay mas mababa ng konti kumpara naman noong 2023 na nasa 5.9 million. In terms of the rate, 2024 underemployment rate ay nasa 11.9% at slightly lower compared sa full year underemployment rate ng 2023 na nasa 12.3%. On your question, ang malaking effect of course sa agriculture and forestry year on year, mayroon tayong bawas na 1.56 million, no? At ito ay talagang galing doon sa growing of paddy rice, mga kalahating milyon, no? Ang estimate natin 557,000. Tapos yung mga engaged doon sa planting, transplanting, and other related activities, 424,000 ang bawas. At yung hog farming, ito yung top 3, 236,000. Of course, nakikita naman natin ito, na i-report na ng Philippine Statistics Authority ang value, production, and agriculture and fisheries, at nakikita naman natin yung talagang reduction doon sa production sa crops and hog farming yung in particular. So, dito nagkakaroon ng impact. But of course, ang maganda naman dito ay yung December, mas magandang numbers niya compared sa November. Of course, nagkaroon ng adjustment, no, dahil doon sa typhoon, basically. Thank you. Thank you, Yusek Dennis. We have another question from Sir Jason of SMNI. Hello, Yusek. Sir, yung ano lang po, reason po ulit ng pagbaba ng year-on-year doon po sa agri-sector. Although you explained na po yung mga sectors po na may pagbaba, pero the reason po. Ang why? isa, of course, nagkaroon tayo ng typhoon. May impact yun, ano? October, November. Well, December was slightly better than the first 2 months. Of course, may effect yon, kaya nagkaroon tayo ng problem doon sa ating employed. Ibig sabihin, may reduction tayo sa palay. Doon naman sa hogs, of course, we have ASF. So, yun yung mga factors kung bakit. Thank you. Sir, dito po sa month-on-month na may pagbaba po sa employment, especially yung sa wholesale and retail trade, may 391,000 po na bawas. Pero expected po natin, sir, na pag December, tataas po yung bilang ng may trabaho dyan since holiday season po. Ano po kayang reason bakit may pagbaba po? Well, una, ano naman yan, na maintain naman natin. Una, tingnan siguro natin yung year-on-year doon sa ating increase in terms of doon sa sector na yon. Can you go muna sa year-on-year increase? May mga sectors tayo year-on-year kasi ang maganda ang comparison talaga would be year-on-year kasi may mga seasonality factors tayo pag month-on-month, ano. So itong holiday season, for example, nung December 2024 versus December of 2023, nagkaroon tayo ng malaking pagtaas sa transportation and storage. So that is basically movement, ano, and kita natin yung sa airport shuttles, mga taxi cab operation, passenger land transport basically. So movement ito, nagkaroon din tayo ng pagtaas sa ating transport by buses. So basically doon. Now in terms of month-on-month sa retail trade naman, nagkaroon tayo ng slightly reduction in terms of the number at yung pinanggagalingan nito ng mga subsector, itong 391,000, ibigay ko lang yung number 1 dito ay ito yung retail sale via stalls, markets of food and beverages and tobacco products. Halos mga 294,000, no? So pwede na nagkaroon tayo ng mga pag-increase dun sa ibang subsector that are related to holidays at mayroon tayong decrease dito. Of course, nakita naman natin ito, reflected naman sa ating household final consumption expenditure nung nilabas natin yung fourth quarter GDP na
lower than what we are expecting. So this is related to that. Thank you. Thank you, Ms. Dennis. We have a question from our online participant, Sir Ben Arnold de Vera of Manila Bulletin. I think he is confirming on whether the 2024 annual unemployment and underemployment rates are lowest since 2005. And then he has a follow-up question. And would the PSA know if job creation or growth in recent years is outpacing or slowing population growth and entry into workforce population? Yung first question muna natin, Ben, time series? Sol, time series? Okay. Yung ating rates muna, unemployment rates, our average for the full year is unemployment. It's 3.8%, no? At ang last na lower than 3.8% was that's the lowest since the start of the series. Tama ka, Ben, no? That's the lowest since 2005. Yung underemployment naman natin ay nasa 11.9% at ito rin ay lowest since 2005. Now, in terms of additional work, yung ating increase dun sa working population, particularly those that are employed versus the population growth, itong ating 2022, well, if you look at 2020, for example, of course, mababa tayo dun sa 2020, yung ating level ay nasa 39.4 million. And then, tumaas tayo ng 2021 na 43.99 million. And then 2022 na 46.89 million. And then 2023, 48.18 million. And 2024, 48.85 million. So if you look at the last 4 years, the numbers is basically higher compared to the population growth. But I will have to check the entire series. No? So there's evidence if we look at 2021, 2022, and 2023 na mataas yung increase doon sa employed person compared to the growth rate of the population. Thank you. And then, yes, of course, we have an on-site question coming from Ms. Chloe of Business World. Good morning, sir. Sir, may we get the factors po on the decline of LFPR year-on-year, December 23 and December 2024? Yung labor force participation rate, full year. Okay, yung labor force participation rate natin noong 2023, full year ito, nasa 64.9%, ang 2024, 64.4%. While the number at the point is lower than 2024, of course, these are estimates, so I could say these numbers are not significantly different. But of course, may reduction siya sa point estimate ng labor force participation rate. While the number, there was an increase galing sa 2023 na about 50.371 million. Ito ay naging 50.79 million, slightly higher, about 400,000. Of course, ang reason kung mababa ang rate ay dahil mataas ang population natin, no, ng working population ng 2024 versus 2023. I hope that answered your question. Thank you. Thank you, Ernest. We have other questions from our on-site participants. Yes, Ms. Bernadette Reyes of GMA 7. Hi, sir. Good morning. Good morning. Sir, correct me if I'm wrong. Narinig ko po yata meron doon na work na 1 hour lang. Tama po ba, sir? Yeah, kasi yung ating definition naman ng paging part ka ng labor market na may trabaho ka at least 1 hour per week.
So sinasabi lang natin na mayroon talagang mga tao na ganun, pero very small number. Yung ang ating estimate ay mga nasa 71,000 sila out of 48 million na workers. So very very small, no? So yung konsepto na ang binimeasure natin ay may trabaho lamang na isang oras, tama 'yon, mayroon talaga 71,000 yung estimate natin. Pero ang karamihan, 48 million ay ang average work niya per week ay nasa 40 hours. Thank you. Po kasi merong trend for spot workers, parang nabasa ko yon. Is this considered as spot workers, and how could spot workers help increase employment generation? Yung mga, well, itong mga may 1 hour na trabaho talaga, mayroon naman una, kasi yung ating, remember, yung ating working population ay mula 15 and above, no? So mayroon talaga, una, yung mga estudyante na nagtatrabaho, no? Kung nasa university ka, nung ako ay nasa college, nagtututor ako. So pwedeng may 1 hour per week ka na trabaho. That's already your work, but that's basically like a part-time job. So may mga ganun naman talaga na trabaho, but as I've said, the number is very small, 71,000. So help address yung underemployment numbers? Kung ang underemployment kasi, may tanong pa tayo kung may ninanais pa sila na may trabaho na mas mabang oras, pero kung okay naman sa kanila yon dahil part-time nga, wala naman. So it's a different question. Ang underemployment would have really looking at, for example, yung visible underemployment, yung mga nagtatrabaho ng less than 40 hours, at yung invisible underemployment. Kasi pwedeng may trabaho ka ng 40 hours or more, pero yung kita mo hindi pa enough, kaya gusto mo pa ng another work, no? So for example, ang ating, dahil na-mention mo na, yung underemployed ay tumaas, bumaba ng 530,000 as reported, pero actually tumaas yung ating invisible underemployed, no, ng 355,000. So hindi ito doon sa oras, pero kasi nagtatrabaho na sila ng more than 40 hours or more, pero ninanais pa rin nila na may magtrabaho, no, na additional job, additional income, and that one increased actually by 355,000. Ang decrease natin sa underemployment ay nanggaling talaga doon sa visible underemployed. Bumaba ito ng 885,000, significant, no? At ito yung mga may trabaho ng less than 40 hours. Thank you. Thank you, Anas. Our next question is coming from Ms. Sujin Kim of BNC. Good morning po, Yusek. Two questions lang po from me. For the first one, for soundbite purposes, to what do we attribute yung more than 500,000 gains sa transportation and storage? Was it more seasonal? Tapos for the second question, how do we reconcile kasi S&P reported na 2024 ended with the strongest growth in manufacturing in 7 years, pero in our data we have one of the biggest losses din yung manufacturing. So how do we reconcile that? Okay. Una muna, tama ka, yung galing sa transportation and storage, kadalasan, karamihan dito ay doon sa passenger transport by road. And sa tingin ko ito ay effect talaga ng ating holiday season, ano? Kasi ang malaki dito yung sinasabi ko kanina, airport shuttles, so yung mga dumarating, mga taxi cab. So that's mainly due to activities related to the holidays. Ang pangalawa naman, dun sa manufacturing, may mga, sa manufacturing sector kasi siyempre marami tayong mga subsectors, so may mga winners tayo in terms of value of production, for example. Pero may mga subsectors naman tayo na medyo bumababa yung kanilang contribution. So itong ating subsectors on manufacturing, year on year na bumaba, 387,000 ang binaba niya. Galing ito, tatlo yung main natin na sources. Ang una ay yung manufacture of products of bamboo rattan, cane rattan. So anong example nito? Ito yung mga nipa, banig making, bamboo basket. So siguro yung nasa crafts, kaya may ano rin tayo kanina sa crafts, yung ating mga maybe related to these are not the usual manufacturing na nakikita natin in terms of electronics, but doon sa specific areas, no? So rattan na very specific to banig making, bamboo basket making. So that's 104,000.
Pangalawa, ang nag-contribute din ay yung manufacture of vinyl sheets, plywood, lamin board. Ito ay nagbawas ng average 90,000. At manufacture of leather products, may bawas na 64,000. So dito yung mga subsectors under manufacturing na nagkaroon ng pagbawas, no. May mga iba namang mga manufacturing subsectors na tumaas. Thank you. Thank you, Enes. Do we have remaining questions from our on-site participants? All right, if there is none, I think that ends our Q&A for this morning. Before we end today's press conference, may we request our media partners to please accomplish a short evaluation form, and the link is sent to your emails and in the Zoom chat. So nais po naming pasalamatan kayong lahat sa pakikinig at pagsali sa press conference para sa paunang resulta ng December 2024 Labor Force Survey. Sana'y patuloy niyo pong suportahan ang mga proyekto at activities ng PSA. You may visit our webpage at psa.gov.ph for more updates. Once again, I'm Nicole Navea. Maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.